before I proceed, don't forget to subscribe and like. Also hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin. Hello! And today, introduce ko sa inyo ang 42 pieces bits and socket set. So, nakikita nito, nasa case siya. Now, ang packaging nito is dapat ang cover ng plastic, then may hard plastic sa loob. But since this is mine, yes, sa akin po to, basta make sure na ang mapapurchase nyo or ang makukuha nyo is may plastic packaging na nakabalot. Okay? So, gagawin natin, i-unbox ko to para sa inyo. So, ito nakikita niyo yung itsura niya. So, meron tayong 1-piece ratchet screwdriver, which is ito. Tapos, meron tayong 16 pieces bits, which is ito yun. Then, meron din tayong 1-piece adapter, which is ito yun, sa taas. Then, meron tayong 1 precision bit driver, which is ito yun, mas malipis sa kabilang side. Tapos meron tayong magnetic bit holder, which is ito yun, mas maliit sa may gilid. Then meron tayong 9 pieces na 1/4 inch socket, which is ito yun. Okay, then meron tayong 12 pieces precision bits, which is ito yun. Line. Okay, so papakita ko sa inyo, zoom in, and I shall reveal first, the first opening. So, ito yung sinasabi ko sa inyo hard case na plastic yung dapat mo sa loob for protection niya. Then, I'm gonna show you muna yung itsura nito, then papakita ko sa inyo how to use or operate nito. So, ito yung nasa likuran ng set. So, nakikita niyo naman dito naka-indicate kung ano yung mga sizes nila at ano yung inclusion niya. And ano yung mga screwdriver heads na kasama. So, let us, once again, unbox. So, ito ang ratchet screwdriver. So, para magamit natin to para sa mga heads, screwdriver heads, gagamitin natin si adapter. Ayan. Antayin natin mag-focus kay adapter. So, ipapasok natin si ratchet kay adapter. So, yan. So, para mausog mo siya, syempre. Pero pag kailangan mo naman siya iilagay sa other side, switch mo para punta naman siya sa other side. So, reversible din siya for a ratchet screwdriver. Next, lalagyan mo dito yung head na kailangan mo. For example, gusto ko si screwdriver. So, ito si screwdriver. Antayin natin mag-focus lang saglit. Then, ipapasok natin siya kay adapter and kay ratchet. So, ito na yun. So, magagamit mo na ngayon si screwdriver and si adapter and si ratchet screwdriver. Now, so pagpasok mo ng gamit, uusog yan kung saan mo kailangan. Then, kapag kailangan mo ilugan or sikipan, depende kung saan side ka, yan, other side naman. Okay? Then, if hindi mo naman ito kailangan, so tanggalin mo naman. Tanggalin mo rin si adapter. So, matitira si ratchet. So, para magamit mo sila socket, ito ang gamitin mo. Ayan. So, yun yung nasa gilid para makita nyo. So, ayan siya. So, ito yung panggamit mo kay socket. Pasok mo siya kay ratchet.
Then, kapag kailangan mo na si socket, kuha ka na lang ng anong size na kailangan mo. For example, kailangan ko pinakamalaki. So, ito ang kukunin ko. Papasok ko. Then, I could use it para mag-screw, magluwag, or magsikip. Next, kapag need mo ng other side, switch mo lang siya to other side. Okay? So, after, hindi mo naman kailangan, tanggalin mo lang ulit. Then, ibalik. Hindi ko siya mabalik. Hindi ko siya mabalik, guys. Fit kasi siya. After nun, kung kailangan mo naman si precision screwdriver, ito ang gagamitin mo. So, para saan siya? So, ito yung mga tipo para sa maliliit na gamit. So, this is the one. For example, kailangan ko si mas gusto ko si screwdriver. Screwdriver or sige, let's go with flat na lang. Wait guys, hindi ko siya mahila. So, hilayin ko siya as a whole. So, very sturdy kasi siya ang paglagay niya. So, kailangan ko maging careful din sa pagtanggal. So, yan na, si flat. So, ito si flat. Ayan. Antayin ko lang ulit. Then, ito si precision screwdriver. So, ipasok natin siya. Yan. So, meron ka ng screwdriver para sa mga maliliit mong gamit. Especially sa mga technologies mo, like laptop or watches or cellphone. Ayan siya. So, yun ang mga nasa loob ng 42 pieces. Then, I will put back my plastic case and close. So, ayun na ang 42 pieces, bits, and socket set. Now, if you feel na medyo marami-rami siya at hindi mo kailangan lahat, don't worry! Don't worry. Meron kaming 38 pieces, bits, and socket set available. You can check Lazada, Shopee, or our website para doon. Kasi wala akong dalang sample ngayon. I'm very sorry, guys. So, that is it. That's all what I can do today for you guys. I hope nag-enjoy kayo sa video. I hope may natutunan kayo sa akin. Please look forward sa mga future videos namin. And as a support, please watch our previous videos for yung mga isa-isang description nito and yung mga uses talaga niya. Okay? Thank you so much, guys. Feel free to drop a comment, like, share, and alam niyo na, subscribe. Thank you so much, guys. See you soon. Bye-bye! Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART. Or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe. This is Layatan signing off.